Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Octavio. Taong 1949, Lagtangan, Bohol. Anak ng isang panday si Octavio. Nakatira sila noon sa liblib na lugar at kagaya ng maraming tao, naghihirap din ang kanilang pamilya. Ayon sa kanya, na kaya lang naman siya nag-iisang anak ay dahil sa maaga pang nawala ang nanay niya. Namatay ito sa kasagsagan ng panganganak sa kanya. Kaya naman kahit mahirap, itinaguyod siya ng kanyang ama sa abot ng makakaya nito. Hindi naging madali ang buhay para kay Octavio. Lahat ng hirap mula sa murang edad, natutunan na niyang malagpasan. Kailangan din niyang magbanat ng buto at ituon sa pagtatrabaho ang kanyang kamalayan, buhat sa dami ng pinapanday ng tatay niyang mga patalim para sila'y kumita sa katapusan ng buwan. Habang ang kanyang ama ay nagsusunog ng pawis sa pugon at mga kalan, siya naman ay naroon sa bukid, ginagawa ang kanyang tungkulin bilang mapagmahal na anak. 10 taon niyang pinaghirapan ang ganoong sitwasyon, hanggang sa naabot na niya ang hustong gulang. At sa edad niyang 17 anyos, natuto na siya sa pagpapanday ng mga talim. Mahusay na panday itong si Octavio, kaya nang madiskubre siya ng mga parokyano ng tatay niya, dumami palalo ang mga bagong kliyente nila. Hindi nagtagal, ang isang maliit na panday, lumaki ng lumaki hanggang sa doon na nila unti-unting nararanasan na mabuhay ng marangya. At dahil sa hindi na nila kayang tugunan ng napakaraming trabaho, nagpasya na ang tatay niya na kumuha ng mga tauhan. Pinili na rin nilang magtayo ng bahay sa bayan upang magsilbing bahay bakasyunan kapag naisipan nila na magpahinga ng bahagya. Hindi naman kasi po pwedeng nagtatrabaho lang sila buong taon, gawa ng meron din silang mga buhay na kailangan ding sulitin. Ayon sa kanya, kahit nasa tamang edad na siya, aminado siya na wala pa rin silang kaide-ideya sa mga anino ng kahapon. Lahat ng kwento ng tatay niya ay pinaniwalaan niya na hindi man lang nag-isip kung meron ba itong halong kasinungalingan o wala. Basta para kay Octavio, hindi ito dapat pagdudahan sa kadahilanang ang nagsasabi nito ay ang taong nag-aruga at gumabay sa kanya mula nang siya ay isilang. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang isang sitwasyon na sumubok ng kanyang paniniwala at pagmamahal sa kanyang ama. Anya, nagsimula ang lahat ng yon nung makainuman niya ito kasama ng kanilang mga trabahador. Nataon noong naparami ang nainom ng tatay niya, kaya may mga nasabi itong bagay na tila bang inilihim nito sa kanya sa loob ng napakatagal na panahon. Noong una, hindi pa siya rito lubusang naniniwala, gawa ng ang nasa isip niya, baka nagbibiro lang ito. Subalit sa tagal ng pagbabahagi nito ng kwento, dito niya napagtanto na detalyado ito at magkakaugnay. Ibig sabihin lahat ng inamin nito sa kanya ay pawang katotohanan. Panay-panoon ang pagtatawanan ng kanilang mga trabahador, pero itong si Octavio, hindi na maipinta ang muka. At pagsapit ng sumunod na araw matapos ang insidente, dito niya na walang pagdadalawang isip na kinumpronta ang tatay niya. Bagaman hilong-hilo pa ito buhat sa kanilang mga nainom, di niya na ito pinatawad. Tay, tanda ko mga sinabi mo kagabi. Tapatin mo nga ako, Tay. Totoo ba ang lahat ng yon? Totoo ba na hindi namatay ang aking ina dahil sa pagkasilang sa akin, kung hindi sa pag-atake ng mga nilalang na hindi mo napigilan? Umiiyak ka kagabi. Ramdam ko na nagsasabi ka ng totoo. Kaya sana sa pagkakataong ito, maging totoo ka naman sa akin. Pinaniwalaan kita buong buhay ko. Inidolo kita at minahal kita ng sobra-sobra. Sana man lang, Tay, huwag mong pagtakpan ng lahat. Alam ko nahihirapan ka at hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Pero siguro,
Ito na hong tamang pagkakataon para harapin niyo ang katotohanan na ni minsan hindi niyo kayang matakasan. Wika ni Octavio sa kanyang ama. Hindi kasi siya malimit na sumagot dito. Kaya yung tagpong yun, napakahirap talagang gawin para sa parte niya. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, dito na nagsimulang tumulo ang luha nito. At kahit hindi pa ito nagsasalita, alam niya sa kanyang sarili na malapit na itong magsabi ng totoo. Mas lalo ring lumakas ang kanyang kutob na ang istoryang narinig niya noong gabi ay pawang mga katotohanan. Ilang minuto pa ang lumipas. Paghinga nito ng malalim, dito na ito nagsimulang magsalita. Ayon sa tatay niya, wala naman itong balak na itago sa kanya ng panghabang buhay ang totoong nangyari sa kanyang ina. Naghahanap lang ito ng paraan at pagkakataon upang masigurong hindi sila magkakaroon ng mga di pagkakaunawaan. Dagdag pa nito na ang pagtatago ng istoryang yon ay ang pinakamahirap na bagay na ginawa niya sa kanyang buhay. Araw-araw sa bawat pagsilay niya sa kanyang anak, nagdudulot ito ng matinding kirot. Sising-sisi siya sa mga nangyari dahil alam niya na nagkaroon din siya ng kapabayaan noong mga panahong yon. Kung sana hindi siya naunahan ng takot, maaaring buhay pa ang kanyang asawa at sana'y masaya ang kanilang pamilya. Nabanggit din ito sa kanya na kahit anong marating nila sa buhay, kailan may hindi niya makakamit ang rurok ng kasiyahan at kakontentohan na kanyang minimithi. Di naman niya kasi hangad na maging maunlad ang pamumuhay nila dahil ang mahalaga para sa kanya, buo at masaya ang kanilang pamilya. Ngunit paano pa ito mangyayari? Gayong sumakabilang buhay na ang kanyang asawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang punot dulo ng lahat. Ibinahagi na rin ito ang salarin sa pagkamatay ng nanay niya, kung saan nalaman niya na ito ay walang iba kundi ang kumadronang tumulong sa kanila. Hindi ito sukat inakala ng tatay niya dahil yung taong yon malapit sa kanila. Wala rin itong ipinakitang kakaiba sa kanyang kilos. At lahat ng kababaryo nila, pinagkakatiwalaan talaga ang kumadronang yon. Dahil dito, kung kaya't hindi na nila ito pinag-isipan ng kung ano. Ngunit pagsapit ng gabi ng pagsilang sa kanya, habang iniluluwal siya ng nanay niya, dito na nito napansin ang pagbabagong anyo ng kumadronang si Osang. Paglabas ni Octavio sa sinapupunan nito, bigla nitong ipinasok ang kamay nito sa puwerta ng nanay niya para hugutin ang matres at mga bituka. Nang mapansin naman ng kanyang ama na hindi na tama ang ginagawa ni Osang, dali-dali itong kumuha ng 2x2 na kahoy na agaran naman itong ipinalo sa ulo nito. Ang kaso lang, imbis na bumulagta ito, tila bang hindi man lang yon natinag. At nang akmang hahatawin niya ito ulit, dito na siya nito tuluyang nasindak matapos nitong ipakita sa kanya ang nanlilisik at nakakatakot nitong pagmumuka. Parang demonyo kung titingnan ng nilalang na yan. Kaya sa halip na magpatuloy ang tatay niya, naiwan itong tulala sa isang tabi. Hinayaan itong patayin ang kanyang asawa habang nananalangin na sana'y iwan ito ng buhay ang anak niya. Maya-maya pa, nang kinaladkad na ni Osang ang asawa niya, bigla itong ngumisi kasabay ng pagwika nito na hindi na nito pakikialaman ng kanilang anak bilang pasasalamat. Gulong-gulo man ang isipan ng tatay niya, taos-puso itong nagpasalamat sa nilalang, animoy nakagawa yun sa kanila ng kabutihan. Paglayo naman ito kasama ang kanyang asawa, agad siya nitong kinuha habang mangiyak-ngiyak na hinahagkan. At sa paglipas ng mga araw, kasabay ng masigasig na paghahanap ng kanilang mga kakilala sa nilalang, ay ang paglapit sa kanyang ama ng mga tunay na kadugo ng kanyang ina. Dito na nito nalaman na kaya pala ito pinagdiskitahan ng kumadrona ay dahil sa espesyal na dugo na nananalaytay sa katawan nito. Huli na nito nang malaman
na ang nanay pala niya ay anak ng isang dibino. At ang nilalang na kumuha rito ay ang anak ng manlalasong aswang na gabunan na napaslang nito. Matagal pinag-aralan ni Osang kung papaano ito maipaghihigante at kung papaano nito makukuha ang dugo na nagmula sa dibino. At marahil meron itong ibang plano maliban sa paghihigante nito. Matapos itong mailahad ng pamilya ng kanyang ina, labis-labis ang pangamba na naramdaman nila. Hindi naglaon, nagpasya na rin ang kanyang ama na lisanin ang lugar na yon. Pinilit nitong mamuhay ng normal at malayo sa mga tao, subalit walang gabi na hindi ito dinadalaw ng kanyang bangungot. Di nagtagal, nang dumaan na ang mga taon, paunti-unti nang hinilom ng panahon ang sugat na umukit sa kanyang puso. Nang mapagtanto ng tatay niya na tapos na ang kanyang pagsisisi, dito na ito nagsimulang bumalik sa tinalikuran nitong trabaho. At magmula nun, namuhay silang dalawa ng masaya. Nang marinig naman ni Octavio ang kabuuang kwento nito, hindi niya halos sukat akalain kung ano ang pakiramdam ng nanay niya noong kinakaladkad ito papalayo sa kanila. Kahit sa isip, nagdudulot ito ng matinding sakit at habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, dito niya napagpasyahan na kailangan niya itong ipaghiganti. Naniniwala siya na buhay pa si Osang, kaya gagamitin niya ang kanyang lakas para wasakin ito at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang ina. Dahil sa ganun niyang pagmamalabis, walang patid naman siyang pinayuhan ng tatay niya. Ayon dito, hindi niya na yun kailangang gawin dahil matagal na rin ang nakalipas mula nang nangyari ito. Dagdag pa nito na wala silang ideya kung nasaan na itong si Osang, buhat na rin sa tagal ng panahon na hindi nila pagkikita. Mariing din itong inilahad na imbis na mabuhay siya sa paghihigante, bakit hindi niya piliing ituon ang kanyang atensyon kung papaano mapapabuti ang kanyang sarili. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matapang naman siyang tumingin dito, sabay sagot ng, "Hindi ito paghihigante, tay. Kaya ako to gagawin ay dahil sa gusto kong malagay na sa payapa ang kaluluwa ng aking ina. Bilang anak, tungkulin kong gawin ito at hindi ako papayag na habang namumuhay tayo, malayang nakakapambiktima ang demonyong yon. Kahit saan man siyang lupalop ng mundo magtago, hahanapin at hahanapin ko siya." "Teka anak, paano mo naman gagawin yan? Baka nakakalimutan mo. Magdadalawang dekada nang nakalipas magmula noong nakita ko si Osang. Wala na tayong balita sa kanya. Kaya yung mga sinasabi mo, napaka-imposible. Pag-isipan mo ito ng maigi, anak. Sapagkat bilang ama mo, hangad ko para sa iyo ang mabuting buhay at hindi paghihirap." Sagot naman ito sa kanya. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman niyang inilahad ang kanyang plano. Anya, pupuntahan niya ang kadugo ng nanay niya dahil sa may kutob siya na meron itong nalalaman ukol sa nilalang na hinahanap niya. Dagdag pa niya na, sa oras na matunugan niya ang kinaroroonan nito, magpapatulong siya sa mga ito upang magkaroon siya ng lakas para matapatan ang lakas nito. Siyempre hindi siya pwedeng basta-bastang pumasok sa ganoong problema, lalo pat mataas ang tsansa na pwede siya raong hindi makauwi ng buhay. Matapos naman yung marinig ng tatay niya, wala na itong nagawa kundi ang suportahan siya. At sa halip na pagsanayin pa itong si Octavio, nagpa siya itong ibigay sa kanya ang naiwang alaala at kayamanan ng nanay niya. Ilang araw ang lumipas, sa kasagsaga ng kanyang paghahanda, pumunta sa bahay pandayan ang kanyang ama. Nagtagal ito roon ng ilang araw bago ito bumalik, bitbit ang isang lumang espada. Halos isang di pa lang ang haba nito at sa estado nito mukhang matagal na yung hindi nagagamit. Ayon sa kanyang ama, ang espadang yon ang pamana ng lolo niya noong sila'y ikasal. Ito rin ang dibino sa pamilya, kaya nagkaroon ito ng kutob na matutulungan siya nito.
Dala ng kuryosidad, dali-dali naman yung inabot ni Octavio. At sa hindi malamang dahilan, pagkahawak niya rito, bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Di niya maintindihan kung bakit ito nangyari. Ngunit sa isang iglap, tila bang may napansin siyang pangitain na bigla na lamang pumasok sa kanyang isip. At ang mga pangitaing yon, animoy nagmula pa sa mga nakaraang tumangan ng espada. Wala siyang kaide-ideya kung anong ibig nitong ipahiwatig, kaya naman pagkatapos ng ganoong milagro, pinili niyang ipagsawalang bahala rin ito. Subalit habang lumilipas ang gabi, nararamdaman niya na parang may kakaibang nangyayari sa katawan niya. Yun bang, kapag nagpapahinga siya, animoy pasimple itong nagsasanay ng hindi niya alam. At makalipas lamang ang isang buwan, napakalakas na ng kanyang katawan. Marami na rin siyang alam ng mga orasyon at nagkaroon na siya ng kakayahan na makapaglikha ng mga agimat. Sa puntong yon, dito na siya nagdesisyong bumalik sa paggawaan ng patalim upang lumikha ng isang obrang magagamit niya para sa pagharap nila ng pumatay sa nanay niya. Isang taon din niyang nililok sa pugon at baga ang sandata hanggang sa makalikha na siya ng isang namumukod tanging sundang. Ayon kay Octavio, wala namang espesyal sa bagay na yon, maliban na lang sa mga pangkombating dasal na nakaukit sa bawat parte ng katawan nito. Ang mga dasal na yon ay may kakayahang pumatay ng kahit na anong nilalang sa lahat ng uri at sa lahat ng angkan. Dagdag pa niya na hindi siya mag-isa nung pinanday niya ito dahil lahat ng ninuno nilang gumamit sa espada ay tumulong sa kanya para makalikha ng ganoong kalakas na armas. Pagkatapos niyang mahubog ang sandata, inilagay niya ito sa isang espesyal na lalagyanan. Binubuo ang lalagyanan ng kahoy na may mutya ng nara at sa loob nito may mga batong nakapaglilikha ng espesyal na likido na ang likidong yon ang nagpapanatili sa talim, habang ang mga ukit na dasal naman sa labas ng lalagyanan ang nagsisilbing harang upang hindi basta-bastang makatagos ang talas na taglay nito. Samantala ang mutya ng nara ang nagbibigay ng katatagan sa kahoy nang sa gayoy hindi madaling mawasak. Matapos niya itong mabuo, katakatakot na pagdarasal sa loob ng isang linggo ang kanyang ginawa. Halos mamatay na noon si Octavio gawa ng sa panahong yon. Isang beses na lang siya nakakakain at minsan tubig na lang ang pumapasok sa kanyang katawan. Nang hihina man at malapit ng masiraan ng bait, ipinagpatuloy niya ang kanyang panata. Alam niya na ang sakripisyong ito ang magbibigay ng katatagan sa nilikha niyang sandata para malagpasan ito ang kahit na anong pagsubok at lakas ng makakalaban niya. Hindi naglaon nang mapagtagumpayan niya ang panata, tsaka pa lamang siya bumalik sa bahay nila. Hirap na hirap man sa paglalakad, pinili niyang bumaba ng bundok upang magpatulong sa kanyang ama. Mabuti na lang, na taon noong susunduin pala siya nito, kaya di pa man siya nakakarating sa bukhanan ng bayan, nakita niya na yung mabilis na tumatakbo papalapit. At bago pa man sila magpang-abot, dito na siya agarang nawala ng malay. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa loob ng kanyang silid. Ayon sa tatay niya, 2 araw na rin pala siya roong nagpapahinga, kaya naman hindi na nito maiwasang mag-alala. Makalipas ang 3 araw, kagaya ng kanyang plano, umalis siya sa kanilang tahanan. Tinahak niya ang daan patungong San Isidro, kung saan inabot siya ng humigit 1 linggo sa paglalakad. At sa loob ng 1 linggo, marami siyang nadaan ng baryo. Sa mga baryong yon, may mga nakaharap siyang nilalang na siyang unang nakatikim ng bisa ng kanyang armas. Ayon sa kanya, na ang kinagandahan ng nilikha niyang sundang ay hindi ito agad natutunugan ng kanyang kalaban. Malalaman lang nila ang bisa nito sa oras na lumapat na yon sa kanilang katawan. At sa sandaling mangyari ito, natitiyak na niya ang kamatayan ng mga nilalang.
Idagdag mo pa rito ang husay niya pagdating sa pakikipaglaban, kaya halos karamihan sa kanyang nakaharap ay hindi man lang nagtagal ng kahit 1 minuto. Pagdating niya sa San Isidro kung saan nakatira ang angka ng kanyang ina, di na siya nagdalawang isip na magpakilala. Nang malaman niyo ng mga kadugo niya, naging mainit ang pagtanggap nito sa kanya. At sa isang iglap, nagkaroon ng masayang salo-salo. Marami ang naging tanong ng mga ito sa kanya, kung saan sinagot naman niya ng masaya at may pagrespeto. Ngunit pagsapit ng gabi, dahil sa nagmamadali siya, hindi niya na maiwasang ipagtapat ang kanyang pakay sa mga ito. Para naman hindi magambala ang maraming tao, inilihim niya yon sa malalapit na kadugo ng kanyang ina. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, bahagya itong napatahimik. Animoy meron itong nalalaman ukol sa nilalang na kanyang hinahanap. Mag-iilang minuto rin yung nag-usap-usap hanggang sa magdesisyon ng mga ito na papasukin siya sa loob ng bahay upang makapag-usap sila roon ng seryoso. Ayon kay Octavio, na ang mga nakasama niya sa loob ay pawang mga tiyuhin niya. May mga kapatid din doon ng nanay niya na tahimik lang na nakikinig sa gilid. Pagtanong naman ng tiyuhin niya na kasalukuyang namumuno sa angkan, inilahad nito kung papaano niya matatalo ang nilalang. Dagdag pa nito na, dahil sa pagpatay nito sa kanyang ina, mas lalo pang lumakas ang kapangyarihan ni Osang. Mariin din itong ipinagtapat na hindi malayo ang pugad nito sa kanila at anumang oras pwede nila itong puntahan kung sakali mang mapatunayan nila na karapat-dapat nga siyang pagkatiwalaan. Hindi biro ang gulong pinapasok mo. Alam mo ba, Octavio, na yang si Osa ngayon ang pinakabantog na manlalason dito sa buong San Isidro. Wala pang taong pumunta sa kanyang pugad na nakabalik dito ng buhay. Marami na rin siyang tagasunod at ang mismong lugar kung saan siya naninirahan ay nababalot ng mahikang itim. Sa tingin mo, paano mo mapapasok ang ganoong kapanganib na lugar at mapaslang ang nilalang na namamahala rito? Seryosong tanong ng kanyang tiyuhin. Nang marinig niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na ilabas ang kanyang armas habang nagpapaliwanag. Inilahad din niya ang lahat ng pagsasanay at mga pangyayari sa buhay niya upang magkaroon ng mga ito ng tiwala. Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng kadugo niyang nakikinig, bakas sa muka ang labis na pagkamangha. Bawat isa hindi halos makapaniwala na siya pala ang nagmana sa nakalimutang armas ng lahi nila. Dagdag pa ng mga ito na dahil sa sandatang yon, posible nga silang magtagumpay. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, kagaya ng inaasahan, sumang-ayon sa plano niya ang lahat. Dito na rin nagdesisyon ng kanyang tiyuhin na maglatag ng plano patungo sa pugad nito upang masigurong hindi sila matutunugan ng mga tagapagmasid ng kanilang kalaban. Sa loob ng halos 4 na araw na pag-aaral, dito niya na unti-unting napapansin ang kagandahan ng lugar na kanyang napuntahan. Ayon sa kanya, hindi niya sukat akalain na ganon kaganda ang kalikasan na kinalakihan ng nanay niya. At habang wala siya noong ginagawa, itinuon niya ang kanyang atensyon sa pagtingin ng mga litrato ng kanilang mga kadugo. Hindi naglaon. Pagsapit naman ng huling araw bago ang kanilang pag-alis, dito na sila naging abala sa paghahanda. Akala niya magiging madali ito, pero kinahapunan, laking gulat na lamang niya nang biglang pumasok ang tatay niya sa loob ng bahay kung saan sila naroon. Sa estado nito, mukhang hindi naging maganda ang pinagdaanan nito, ngunit kahit papaano, nagawa siya nitong matunton. Pagsilay naman dito ng kanyang tiyuhin, dali-dali naman itong lumapit sa kanyang ama habang nagtatanong ukol sa dahilan nito kung bakit yun doon pumunta. Hindi ko pwedeng pabayaan ang anak ko. Kung ginawa ko yan dati sa asawa ko, ngayon sisiguraduhin kong hindi na ito mauulit pa sa aking nag-iisang anak. Alam ko na may plano kayo,
Kaya pakiusap, isama niyo ako. Baka sakaling meron akong mabigay na tulong sa inyo. Dahil sa sinabi ng tatay niya, walang magawa ang kamag-anak nila kundi ang sumang-ayon. Alam kasi nito na walang puwang ang pagtutol sa kagustuhan ng kanyang ama, kaya kahit labag sa loob nila, minabuti nilang ito ay pagbigyan. Kontra man si Octavio sa desisyon nito, wala siyang nagawa kundi ang sumunod sa napagkasunduan. At sa pagsapit ng sumunod na araw, sama-sama na silang naglakbay patungo sa pugad ni Osang. Binubuo ng 9 na tao ang grupo nila, kaya naman naging mabilis lang ang kanilang pag-usad. Bukod kasi sa wala sila gaanong dala, tamang-tama lang din ang bigat ng mga kagamitan nila. At sa loob ng halos 6 na araw, walang tigil silang naglakbay. Literal na tulog at kain lang ang kanilang ginawa upang makapagpatuloy ng maayos at hindi nang hihina. Pagkaraan ng 6 na araw, napadpad sila sa isang liblib na gubat na hindi na kayang maabot ng mga mangangaso. Ang gubat na yon ay hitik na hitik sa mga hayop, kaya sa unang tingin, hindi mo talaga akalaing may nagtatago roong pugad ng mga aswang. Pagsapit ng gabi ng 7 araw, dito na nga nila natagpuan ang pugad na kanilang hinahanap. Malapit ito sa paanan ng bundok, kaya kahit malayo, kitang-kita na nila ito. Mag-iilang oras din nila itong minanmanan hanggang sa dito na nila nasilayan ang pagsilip para ng mga aswang. Oras-oras may umaalis at bumabalik sa pugad, kaya naman kahit malayo ito sa kanila, alam nila na nasa kasagsagan ito ng pag-iimbak ng pagkain. Nang mapagtanto naman yon ng grupo, dali-dali naman silang umusad papalapit dito. Sa entrada silang bahagi ng pugad tumungo upang agaran nilang masilayan ang mga kaganapan sa loob. Inaasahan din nilang hindi sila natunugan ng mga nilalang, kaya naman ang paglapit nila ay isang malaking hakbang para sa misyon nila. Ngunit sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, may nasipat silang hindi kaaya-aya. Mula sa pinakasentro ng pugad, meron silang nakitang babaeng umiiyak habang nakagapos ang katawan nito sa isang makapal na sapot. Di nila ito gaanong namukhaan nung una, pero habang tumatagal, parang nagiging kamukha ito ng nanay niya. Agad yung napansin ng tiyuhin niya, kaya naman paunti-unti, tila bang nawalan ito ng lakas ng loob na sumalakay. Ngunit bilang walang kaide-ideya noon si Octavio, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Ipinagpatuloy pa rin niya ang plano hanggang sa magkaroon na siya ng pagkakataon na pumasok sa pugad ng mga ito. Walang sabi-sabi, dali-dali naman siyang pumuslit papaloob kung saan bigla siyang hinarangan ng 2 nagbabantay na aswang. Pagsunggab naman ito sa kanya, agad niya yung nailagan kasabay ng walang habas niyang pagtagas sa mga ito. Matapos niya yung gawin, agad namang binawian ng buhay ang mga nilalang. Nang mapansin niyang ligtas na ang paligid, hinudyatan niya ang mga ito na lumapit. Pagsilay naman ng mga tiyuhi niya sa kanyang senyas, agad naman yung lumapit kahit nag-aalala. Maya-maya pa, dito na nga sila nasilayan ng mga aswang na naglilibot sa himpapawid. Ora mismo walang patid sila nitong inatake hanggang sa tuluyan ng magkagulo sa pugad. At habang nakikipaglaban noon sila Octavio, dali-dali naman niyang hinanap ang nilalang na kanyang pakay. Ang kaso lang, sa sobrang dami ng mga bantay, hindi niya maipagkakaila na nahirapan siya na mahagilap ito. Mabuti na lang na ituro ito ng tatay niya, kaya naman mabilis nila yung napuntahan. At sa puntong yun, tanging silang mag-ama lang ang matagumpay ditong nakalapit. Nang masipat naman ni Osang ang kanilang pagdating, agad sila nitong kinaharap kasama ng 3 nitong pinagkakatiwalaang alagad. Pangisi-ngisi ang nilalang na yon habang kaharap sila, na animoy hindi man lang ito nakakaramdam ng pagkabahala. Nang masipat naman yun ni Octavio,
Dito niya na ibinuhos ang lahat ng pagsasanay na ginawa niya. Hindi nagtagal. Nang makahugot na siya ng lakas ng loob, agad niyang pinagsabay-sabay ang 4. Inakala niya kasi nakakayanin niya ito. Pero pagpang-abot nila, dito niya napagtanto na gumagamit din pala ang mga ito ng sandata. Dahil sa pangyayaring yon, alam niya na hindi ito magiging maganda, kaya naman nagdoble ingat talaga siya. Bawat pag-atake pinag-isipan niya ng maigi, hanggang sa bigo niya pa ring maramdaman na siya ang umaangat sa laban. Nang mapansin naman ng tatay niya ang ganoong pangyayari, nagpasya na itong tumulong sa kanya. Kinuha nito ang atensyon ng 3 upang maiwan sa kanya ang nilalang na pakay nila. At sa loob ng halos kalahating oras na pagbubuno, dito niya naranasan ang pinakaseryosong pakikipaglaban na nangyari sa buhay niya. Sa sobrang lakas kasi ng nilalang, tila bang hindi na umuubra rito ang sumpa ng kanyang sandata. Mabuti na lang, pagsugod niya rito, biglang sinalo ng tatay niya ang huli nitong atake, kaya naman napugutan niya ito ng ulo. Nang gumulong na sa lupa ang ulo nito, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang buhay pa rin ito. Pilit yung lumalapit sa kanyang katawan para muling makipag-isa. Kaya naman gamit ang huling lakas ng tatay niya, inilahad nito sa kanya na upang malipol ang mga nilalang sa lugar. Kailangan niyang paslangin ng babaeng naroon sa pinakagitnang bahagi ng pugad. Nang marinig naman yun ni Octavio, sinipa niya ang ulo ni Osang, sabay karipas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng babaeng yon. Kahit sinusundan siya ng 3 alagad nito, hindi niya ito ininda. Hanggang sa pinag-uundayan niya na ng saksak ang ipinapapatay ng tatay niya. Inatake niya yon sa likurang bahagi, kaya naman yung babaeng yon ay tila bang nasorpresa. At bago pa man ito makapagsalita, agaran yung binawian ng buhay, buhat sa tindi ng pinsalang natamo nito. Matapos ang pangyayari, pumutok ang isang itim na oras sa paligid, kasabay ng paglaho ng mga nilalang na patuloy pa ring nakikipaglaban sa kanyang mga kadugo. Ilang segundo lang ang lumipas, naglaho ang mga ito na parang bula. Nang sila na lamang ang natira sa lugar, binalikan niya ang tatay niya at dito niya nalaman na ang babaeng pinaslang niya ay ang sarili niyang ina. Mahirap man ang desisyong yon. Alam nito na ipinagpapasalamat ito ng kanyang asawa. Dahil sa sinabi nito, nagdulot ito ng matinding pagsisisi sa parte ni Octavio. Dahil dito, hindi nagkulang sa payo ang mga kadugo niya. Inilahad nito na tama ang kanyang ginawa hanggang sa paunti-unti niya nang naunawaan ang kanyang mga naging desisyon sa buhay. Pagkabaling ng kanyang ama, bumalik siya sa kanilang lugar nang halos wala ng emosyon sa katawan. Matagal na panahon siyang naging ganon bago niya napagpasyahan na bumuo ng sarili niyang pamilya. At hanggang sa kamatayan niya, binaon niya ang mga alaala patungkol sa naging bansag ng sarili niyang angkan sa kanya bilang si Octavio, ang anak ng Panday at ng Divino.